guys, nandito po ulit ako at samahan niyo po ulit akong mag-vlog about sa ating third drive set. Ayan po siya. Third drive set po ito ng nmax. Ayan po siya guys. Medyo mabigat talaga siya. Ayan. Ayan po yung pinaka-parang niya. Ayan po. Third drive set ng nmax. Ayan. Ayan siya guys. Visit nyo na po ang aming website para makita nyo po yung lahat ng details ng aming big drive set ng nmax. Guys, dito po ulit ako. Samahan nyo po ulit ako mag-add to cart sa ating website. Ayan. Siyempre, mag-share screen po muna tayo. Ayan guys. Share screen din po tayo sa ating Google. Search naman ng Jmarshub.com guys. Ayan. Dito na po tayo sa ating website. Click lang natin ang motorcycle parts ng ating third drive set. Click natin siya guys. Ayan. Ito naman tayo ngayon sa ating third drive set po tayo ngayon ng nmax. Ayan siya guys. Click lang natin siya. And waiting lang siya sa direct end. Ito na po tayo sa ating third drive set na nmax. Ayan. Click nyo po yung image kasi po nasusun naman po siya. Zoomable po siya guys. Nasusun po talaga siya. Ayan siya guys. Ayan. And dito na po lahat ng details sa ating website. Ayan. Third drive set ng nmax. Ayan yung price niya guys. Nandiyan na rin. Tapos click nyo lang po itong ating add to cart. Or pwede rin po tayo dito sa ating PayPal. Mas better po siyang gamitin kaysa po sa ibang Mas better po siya. Mas secured po kasi yung ating mga customer at buyer guys. Ayan. Or pwede rin po dito sa ating debit or credit card guys. Ayan. Free shipping pa rin po tayo sa ating third drive set ng For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.